Personal nga gisuta ni House Speaker Faustino Bojedi ug mga sakop sa New Senate Majority Block ang kahimtang sa General Santos City ug Sarangani Province human ang kusog nga linog niadtong Lunes. Gisiguro sa House Speaker nga dunay pondo aron ma-repair ang mga nadanyos nga infrastruktura. Ani ang detalye? Sayong miabot si House Speaker Faustino Bojedi sa General Santos City International Airport. Gilayon kining nagpahigayon og inspeksyon sa mga danyo sa airport. Dunay na danyos nga kisame. Hinungdan nga, gisirado una ang airport alang sa commercial planes tungod sa danyos sa pasilidad. Wala hinoy danyos sa mismong runway. Nagtinabangay matud pa ang mga miyembro sa House of Representatives aron dunay budget alang sa pag-ayo sa mga nadanyos nga infrastruktura. Ang ating mga kinatawan ng inyong riyon ay pagtutulungan po namin para matiyak na nandun siya sa loob ng ating proposed budget for next year para masiguro natin magawa yung mga dapat na magawa ng mga kalsada, mga tulay. May bisita sabsiya sa Sarangani Province ug nakikpulong sa mga opisyales. Lakip sa giadtuan ang Emergency Command Center sa Sarangani PD-RMO. Dinhi gipahibalo kaniya ang ulahing sitwasyon, labi na ang akses sa dalan padulong sa lungsod sa Glan. Sa karon, masulod na ang Glan sa mga sakyanan human ang clearing operations. Siyempre, lahat ng support yung muna po. Iya sab giduaw ang mga pasyente nga nagtiner gawas sa Sarangani Provincial Hospital. Sa lahat ng mga ospital na kakailangan na related po sa earthquake ay titiyakin natin na zero balance yung ating mga kababayan na nasa loob ng mga ospital. At dapat madagdagan pa ng mga pondo para meron tayong kasiguran matiyak na malagpasan natin itong paghamon na tumama po sa atin dito sa mga kababayan natin. Nag-abot ang House Speaker ug mga miyembro sa New Senate Majority Block nga sila si Acting Senate President Sherwin Gatchalian, Erwin Tulfo, Mig Zubiri, Senator JV Ejercito nga may bisita sab sa Sarangani Provincial Capital. Nagtunol sad sila og relief goods ug ginatibuk ang 1.5 million pesos nga financial assistance ngadto sa mga biktima. Nag-ambag-ambag kami mga senador ng aming sweldo para ibigay po sa General Santos City at meron din po kaming dalang mga bigas para po sa mga na-evacuate. Yung mga karsada, tulay, mga classrooms ni Mayora na kailangan ma-repair na kulang naman yung 20% budget ng city, kami nang sasalo doon. So titignan lang natin siguro kung kailangan natin magbago ng improve pa yung taasan natin yung standard to kagaya sa Japan, di ba? Kahit na anong earthquake, very minor ang damage nila. We want to help in the rehabilitation, makabalik sa normal na pamumuhay ng Gensan. So yung pinaka-priority, maibigay nyo sa amin, maisama natin sa budget, yung public market, no? Kailangan dahil araw-araw yan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.